Hello mga ka-Fresh! Magandang oras po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa ating channel, Fresh TV. At ngayong oras na ito, isang panibagong kwento ng buhay ang ating bibigyang daan. Sana po ay magustuhan po ninyo. Stay tuned and enjoy! Pero bago po tayo magpatuloy, sa mga bagong salita dyan. Huwag mo pong kalimutan ang mag-like, share, and subscribe. Thank you! Hindi ko alam kung paano ko uumpisahan ang istoryang ito. Paano ba naman kasi? Hindi ko lubos akalain na mangyayari din para sa akin ang narinig kong nangyayari sa akin kapaligiran. At para malinaw sa inyong lahat, umpisahan ko ng magsalaysay. Itago niyo ako sa pangalang Carla, 27 years old. Isa din ako sa mga taong minalas. Nasabi ko ito dahil nagmula ako sa broken family. Parehong nangaliwa ang mga magulang ko. At ang ending, naghiwalay sila. Nagisang anak lang ako. Nung una, wala pa naman sa plano ang paglalayas. Pero, nung nakita ko ang pangit na ugali ng madrasta ko, dito ko na isipang maglayas. Pumunta ako sa bahay ng isa sa mga kapatid ng aking ina. At sa pamamalagi ko sa bahay nila, dito ko naranasan ang nagkaroon ng pamilya. Maayos ang trato nila sa akin at naging malaya ko. At hindi nagtagal nakilala ko ang kaibigan ng pinsan ko. Siya si Ruben. Mas patanda siya sa akin ng ilang taon. Mabilis lang kaming nagkapalagay ng loob. Magaan ang loob ko sa kanya. Pero natakot akong magpadalos-dalos dahil ayaw kong maranasan ang nangyari sa mga magulang ko. Hanggang sa kinausap ako ng tiyahin ko at ang sabi niya, Kailah, anong plano mo? ang nakangiting tanong niya. Tia, hindi ko po alam. Inaamin kong magaan po ang loob ko kay Ruben. Pero natakot po ako. Baka magaya ako sa mga magulang ko. Ang malungkot na sagot ko. Iha, naintindihan kita. Pero alam mo ba, matagal na naming kilalayang si Robin. Mabait siya, may respeto, at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Kaya lang, yung mga magulang niya, parang kagaya din ng mga magulang mo. Nang ibang bansa ang ina niya, kaya lang, hindi na siya bumalik. May mga kapatid siya, nakipag-asawa na sila, at si Ruben at yung ama niya, ang naiwan sa bahay. Mabait ang ama niya dahil nung hindi na bumalik ang dating asawa niya, hindi man isipang mag-asawa ng iba. Nag-focus siya sa trabaho. Kaya, hayan, maayos na ang buhay nila. May mga naipundar na silang negosyo. At isa na dyan, ang babuyan. Nung una, Nag-umpisa lang sila sa limang baboy. Dalawa dyan ay inahin. Pinenta nila ang tatlo at yung dalawang inahin, inalagaan nila. Hanggang sa nanganak ang mga ito. At ngayon, tingnan mo, dumami na yung mga baboy nila. Alam mo, Carla, sayang ang pagkakataon kapag pinalampas mo pa ito. Baka mamaya, mag-ibang isip ni Ruben. At baka mamaya, sa iba mapunta, ang mga biyaya na dapat sana sa iyo mapunta. Hmm, siguro nga, natakot ka. Tayla, ako na ang magsabi sa iyo ngayon. Wala kang dapat ikatakot dahil nandito naman ako eh. Iniisip ko lang kasi ang kinabukasan mo. Kaya ako ganito. Ang wika ng tiyahin ko. Sa mga sinabi ng tiyahin ko, napaisip ako. Dahil tama siya. Sayang nga naman yung pagkakataon kapag pinalampas ko pa. Kung tutuusin, nakasandal na ako sa pader. Dahil talagang maayos ang buhay ng mag-amang ito. Kaya naman, pumasok muna ako sa kwarto at nag-isip ng maayos. Pagkalipas ng isang linggo, kinausap ko si Roben. Ah, Roben, pwede bang linawin mo ang gusto mo? Ang tanong ko. Alam mo, Carla, yan din ang gusto kong linawin sa eh. Yung tunay na nararamdaman ko para sa iyo. Iramdam kong magaan ang loob mo sa akin. At ganun din ako sa iyo. Kayla, ayaw kong isipin mong nagmamadali ako ah. Ayaw ko lang kasing maunahan ako ng iba. Ayaw kong magsisi balang araw. Dahil hindi ko sinabi sa iyo ang nararamdaman ko. Kayla, mahal kita. Nung unang beses pa lang kitang makita, naramdaman ko na to. Nilihim ko ito dahil yung pinsan mo, hindi niya alam na may pagtingin ako sa'yo. Ayaw kong isipin nilang mapagsamantala ako. Kaila, pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako nagmamadali. Willing naman akong maghintay. Oo, Kaila. Maghihintay ako. Ang mahalaga, nasabi ko na sa iyo, ang nararamdaman ko, ang sambit niya. Ruben, tapos ka na ba? Ang haba naman ng pagpapaliwanag mo? Grabe ha. Kung magpaliwanag ka, huwag kasi. Eh. Huwag kang mag-alala dahil naintindihan kita. Alam mo, pareho lang naman tayo ng nararamdaman eh. Mahal din kita, Robena. Ayokong magpakipot pa dahil mahirap kasing itago. At isa pa, baka mamaya makahanap ka pa ng iba dyan. Mahirap na. Ang nakiting sagot ko. Hay, salamat. Buti naman at naglabas na rin kayo ng inyong tunay na nararamdaman. Alam nyo, masayang masaya ako para sa inyong dalawa. Robin, Alagaan mo ang pamangkin namin ha. Alam mo ng background niya. Kaya sana, alagaan niyo ang relasyon ninyong dalawa. Sana, marunong kayong makontento. Ang sambit ni tiya mula sa aming likuran. Dahil sa biglang pagsulpot ni tiya, nagulat kami. Nagtawanan na lang kami noon. Ramdam ni Roben na boto ang tiyahin ko sa kanya. Kaya, nung araw na nagtapat si Robin, pinag-usapan na rin namin ang aming kasay. Ganon kabilis. Ang sabi no ni Robin, pareho din lang yon. Naging maayos nga ang pag-uusap namin nun. At pagkalipas ng dalawang buwan, nagpakasal na kami ni Robin. Itong araw na ito, ang pinakamasayang okasyon para sa akin. Marami yung mga dumalo. Naging masayang lahat. Pagkatapos ang aming kasal, lumipat na ako sa bahay nila Ruben. Nasa isang barangay lang naman kami noon. Kaya hindi ako nahirapan na ilipat yung mga gamit ko. Ruben, ngayon na may asawa ka na. Ako na ang nagmamakaawa sa'yo ngayon. Pumirmi ka na dito sa bahay. Iwasan mo na ang pag-alis-alis mo sa gabi. Siguro nga, hindi ito alam ni Carla dahil mabait ka naman pag umaga hanggang hapon. Pero, pagsapit ng gabi, wala na. Dito na, lumalabas ang ugali mo. Ang seryosong wika ng ama ni Ruben. Pa, ano ba to? Ito ba ang sasabihin mo? Kita mo naman, oh. Kakatapos lang ang kasal, di ba? Tapos, ito ang ginagawa mo. Pwede bang hayaan mong mag-enjoy muna kami? Huwag kang mag-alala. Hindi pa naman ako aalis, eh. Siguro nga, pagkalipas ng ilang buwan, pwede na. Ang gusto ko, magpakasaya muna kami ni Carla ang pabalang na sagot ni Ruben. Ganun pa lang gusto mong buhay. Bakit mo pa naisipang magkipag-asawa kung ganito rin lang pala ang gagawin mo? Hindi ka malang ba naawa kay kaila? Naku iha. Sa tingin ko, malitong pinasok mo. Ang hirap kasi sa mga taong marunong magpanggap. Sa umpisa, mabait pero, habang tumatagal, lumalabas na ang tunay na ugaling meron sila. Ang malungkot na sambit ng aking binay. Sa mga sinabi ng ama ni Robin, tumingin ako kay Robin. At sa pagkakatitig ko sa kanya, tila naintindihan naman niya. Kayla, huwag kang maniniwala sa mga sinasabi niya. Pumasok na nga lang tayo sa kwarto ang tura ni Ruben. Sabay hila sa bayhila sa kamay ko. Nung nakapasok na kami sa kwarto, dito na ako nagsalita at ang sabi ko, Ruben, sabihin mo ko sa akin ng totoo. Gusto ko yung katotohanan ang sabihin mo. Totoo ba yung mga sinasabi ng ama mo? Ang tanong ko sa kanya. Hay nako Kayla. Nasabi ko na kanina, 'di ba? Hindi totoo ang mga sinasabi ni Papa. Bakit ba kasi nang iniisip mo? Kakatapos lang ang kasal natin, 'di ba? Ito ba ang dapat nating gawin? Sa tingin mo ba, ito ang ginagawa ng mag-asawa pagkatapos ang kanilang kasal? Ang galit na wika ni Ruben. Oo nga. Siguro nga. Hindi yun big deal para sa'yo. Pero para sa akin, mahalaga yun, Roben. Kinabukasan ko ang nakasalalay dito. Buong pagkatao ang nakataya. Kaya ako ganito. Sana naisip mo rin ang mga yan. Ang malungkot na turan ko. Karla, alam kong walang pupuntahan ang pag-uusap natin. Kaya, mas mabuting aalis muna ako. Sige na, Carla. Maiwan mo na kita. Ang sabi ni Ruben. Ano? Aalis ka? Kung ganito lang pala ang gusto mong gawin, mas maganda kung aalis na lang ako. Uuwi na ako. Magkanya-kanya na lang tayo. Ang galit na sigaw ko. Carla, Ruben, ano ba naman kayo? Ilang oras pa lang ang nakakalipas oh. Ganito na ang ginagawa ninyo. Carla, hayaan mong umalis mo ng asawa mo para makapag-isip at pareho kayong magpalamig muna. Ang sigaw ni Bionan mula sa labas ng kwarto. Nung narinig ko ang sinabi ng ama ni Ruben, hindi na ako umimik pa. Hinayaan kong umalis na si Ruben. Umalis na nga siya at naiwan akong nakatulala. Habang nakaupo sa gilid ng kama. Maya-maya pa ay narinig kong may kausap ang biran ko. Lumabas ako mula sa kwarto. At dito ko nakita ang grupo ng mga kalalakihan. Pale, lima sila, pang-anim ang biran ko. Oh, Carla! Buti naman at lumabas ka na. Halika muna dito. Huwag kang mahiya. Kaibigan ko ang mga to. Hindi sila nakadalo sa kasal. Kaya dito na sila pumunta. Mga pare, ang manugang ko nga pala. Si Kayla, ang masayang sabi ng aking binain. Pare, sandali lang. Nasaan pa lang anak mo? kakatapos lang ang kasal. Parang wala naman siya. Ang seryosong tanong ng isa sa mga kaibigan ng biran ko. Pare, alam mo naman ang anak kong yun. Sa katunayan, naawa ko sa manugang ko. Biruin mo yun. Wala siyang kaalam-alam na ganyan ang mapapangasawa niya. Ang malungkot na sagot naman ito. Pare, bakit ka naman maaawa? Pero sandali lang. Kung talagang naawa ka sa manugang mo, pwede namang ikaw na ang tatayo mo ng asawa niya. Pare, ang ibig kong sabihin, kung hindi kaya ng anak, yung gampanan ang obligasyon niya sa manugang mo. Ikaw muna, pare. Hindi naman siguro kalabisan ng at malaking kasalanan ang gagawin mo eh. At isa pa, maganda ang sinasabi ko sa iyo. Para hindi ka na makaramdam ng awa dito sa manugang mong napakaganda, ang sambit ng kaibigan niya. Ay nako pare, hindi maganda ang sinasabi mo. Ang mabuti pa, uminom na lang tayo. Ang wika ng biyanan ko. Halatang hindi niya nagustuhan ang sinabi ng kaibigan niya. Napaisip ako sa naninig kong pinag-uusapan nila. At tinitigan ko ang ama ng asawa ko. May itsura ito. Macho ang katawan. At hindi halatang 48 years old na siya. Kaya hinintay ko kung ano pa yung mga sumunod na mangyari. Tama naman kasi ang sinabi ng kaibigan ng binan ko. Sa ginagawa ni Ruben na asawa ko, unti-unting nawawala na ang dating nag-uumapaw na pagmamahal ko sa kanya. Sa paglipas ng mga araw, buwan at taon, wala na. Tuluyan nang nagbago ang asawa ko. At sa kanyang pagbabago, dito na umeksena ang binan ko. Nasa Terry sa noon. Hawak ang isang bote ng beer, sabay hit-hit ng yosi. Oo, ganito lang naging buhay ko, sa poder ng asawa ko. Carla, napapansin kong napapadalas na ang pag-inom mo. At yung pag mo, hindi na rin nawawala sa daliri mo yan. Wala ka bang planong baguhin ang buhay mo? Ganito ka na lang ba kaila? Ang sabi ng aking ganan. Papa, alam mo, hindi ko rin po pinangarap yung ganitong buhay. Alam kong alam mo yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Kaya sana, maintindihan mo rin ako ang wika ko. Kaila, oo naman. Alam na alam ko ang dahilan kung bakit ka ganyan. Ang sa akin lang, huwag mong sirain ang buhay mo nang dahil sa mga bisyo na yan. Bakit mo pipiliin ang miserableng buhay kung pwede ka namang magpakasaya? Yung asawa mo, masaya na siya sa piling ng barkada at mga babae. Bakit kaila? Hindi mo ba kayang magpakasaya sa piling ng iba? Ang hindi ko inaasahay na na sambit ng aking binay. Masakit ang unang sinabi ng binan ko. Masakit, pero yun ang totoo. Maraming babae si Ruben at halos hindi na siya umuwi. Doon sa huling sinabi niya, makahulugan. Parang may ibig siyang sabihin. Papa, tama lahat yung mga sinabi mo. Pero, sa tingin mo ba, may magkakagusto pa sa akin ang turan ko. Sa sanabi kong yun, lumapit ang biran ko. Kaila, maganda at bata ka pa. Huwag mong iisipin na wala nang magkakagusto sa'yo. At kung gusto mong maranasang lumigaya, huwag ka nang maghanap ng iba. Nandito ako. Nakahanda akong paligayahin ka anytime, lalo na ngayon. Alam kong nananabik ka sa kalinga ni Robin. Kaya, sige na Kayla, pagbigyan mo ng sarili mo. Ang malambing naturan ng binan ko. Nakainom na ako that time. At aminado akong nagustuhan ko ang sinabi niya. At pakiramdam kong pareho lang naman kami ng iniisip. Kahit alam kong mali ang gagawin namin, nagpatangay pa rin ako sa kapusukan ng binan ko. Oo, tama ang nasa isip ninyo. May namagitan sa amin at hindi lang ito isang beses. Inulit namin ito ng paulit-ulit dahil nasihan kami. At talagang magkasundo kaming dalawa. Nung mga sandaling yun, magkatabi na kaming natulog. Yung ginawa namin ng binan ko, napapansin na ng mga kapitbahay namin. Paano ba naman kasi, hindi namin kayang itago, lalo na pag nandun na si Bianana sa kanyang babuyan. Sinusundan ko doon. At doon mismo sa babuyan na yun, nagaganap ang hindi dapat maganap. Pero kahit ganun, yung mga nangyayari, hinayaan lang namin ito dahil hindi na umuwi si Ruben ng ilang linggo. Naging kampante kami hanggang dumating ang isang araw na hindi namin inaasahan. Araw ng linggo. Napagkasunduan namin ng binan kong uminom. Pagkatapos ng inuman, dumiretso na kami sa kwarto. At habang nagpapakalunod kami sa sobrang saya, nung biglang bumukas ang pintuan. Nagulat at talagang tumigil kami sa galaw. Natahimik kaming tatlo. maya, -maya pa ay sumugod si Ruben sinuntok niya ang kanyang ama. Ama kita, bakit mo nagawa sa akin to? Ang galit na tanong nito. Robin, huminahon ka. Hayaan mo kong magpaliwanag. Ang sagot naman ng kanyang ama. Magpapaliwanag? Ano pang ipapaliwanag mo? At ikaw naman, Kayla. Bakit mo pinatulan ang ama ko? Alam mo, matatanggap ko pa dahil alam nating pareho na hindi na tayo masaya. Pero sana, huwag dito sa ama ko. Maraming lalaki dyan. Bakit ganun ka na ba kadesperada? Hakala? Ang sigaw ni Ruben. Sa mga sinabi niya, sampal ang sagot ko. Sabay sabing, wow, bravo, asawa ko. Sa wakas, umuwi ka din. Buti naman. At naalala mo pang umuwi. Pasensya ka na ha. Kung nagawa namin to. Siguro naman eh. Naintindihan mo ko. Gaya ng pag-iintindi ko sa'yo. At sana, kung ano man ang nasaksihan mo ngayon, manahimik ka na rin. Gaya ng pananahimik ko. Wala kang karapatang magalit. Dahil, alam na alam mo sa sarili mong malaki ang pagkukulang mo sa akin. Sana, hayaan mong maranasan ko rin maging masaya. Yung sayang ikaw sana ang magparamdam sa akin. Pero anong ginagawa mo? Ipinagkait mo yun sa akin, Robin. Anong gusto mong gawin ko? Magmukmuk? No way, Robin. Ang sambit ko. Sa mga sinabi kong iyon, tila ba natauhan si Ruben? Lumapit siya sa akin. Carla, sorry. Alam kong malaki ang kasalanan ko. Yung pagkukulang ko sa iyo. Baka pwedeng pag-usapan natin to. Magsimula muli tayo. Kalimutan natin ang kasalanan ng bawat isa. Ang mahinahong wika niya. Kalimutan? Huwag na, Roben. Huli na ang lahat. Ang mabuti pa, buhay mo na lang ang ayusin mo. At ganun din ako. Sa madaling salita, maghiwalay na tayo. Tutal, hindi mo naman ako tinuring na asawa, di ba? Wala nang dahilan para manatili ako dito. Ang sabi ko. Nung mga sandaling yon, inayos ko ang sarili ko, pati yung mga gamit ko. Hindi na ako nagpaalam sa binan ko. Pagkatapos kong ayusin ng mga gamit ko, umalis na ako sa bahay na yun. Gusto kong bumalik sa bahay ng tiyain ko. Pero, nung naisip kong may posibilidad na pupunta si Ruben doon. Naghanap na lang ako ng ibang matutuluyan na malayo na sa lugar na yun. Ayaw ko nang maranasan pa ang nangyari sa piling ni Ruben. Mas okay na yung ganito, tahimik ang buhay ko kahit nag-iisa ko, ang malaga, masaya. At hindi na ako nai-stress pa. At higit sa lahat, hindi na ako muling nagkasala pa. At dito ko na po winawakasay ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Carla. At yan po, mga ka-fresh, ang kakaibang kwento ng buhay mula kay Carla. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento ng kanyang buhay. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pakikinig. God bless us all!